Welcome back to our lecture series in the subject Police Organization and Administration. For this uh, video, we will be discussing the uh, subject Introduction to Philippine National uh, Police. Again, uh, in this subject, the objective is that to enable the learners to identify the pertinent laws relative to PNP. As well as the initial composition, as well as the organizational structure of the Philippine National uh, Police. As uh, earlier uh, discussed, the uh, Philippine National Police evolved from uh, the uh, local police in uh, the 1900s up to uh, the time when it was. Uh, Integrated into one uh, national uh, police which is uh, national in scope and civilian in character and that is uh, according or uh, by virtue of Republic Act 6975 the uh, DILG Act of 1990. So when it was uh, organized into a PNP, then there was a question who shall compose or sino ang magiging membro ng Philippine National Police. Ito ba ay magre-recruit ng panibago? Of course not. So, unang-una, ang uh, mga tinatawag natin na sa Integrated National Police, pursuant to the Presidential Decree number 765 yung mga nabuo doon, sila ngayon ang magiging uh, tawag nating uh, part ng Philippine National Police. Now, the problem with the INP before is that uh, they have the jail division and they have the Fire Division. So, together with Republic Act 6975, the uh, the Jail Division and the Fire Division, a separate bureaus were created, and that is your Bureau of Jail Management and Penology, and your Bureau of Fire Protection, so that yung mga nasa Jail Division at nasa Fire Division ng INP, ay sila ngayon ang magkocompose doon. Okay? So, uh, there is now a problem. There was now a problem on that particular issue because uh, yung mga police na naka-assign noon sa Jail Division at sa Fire Division, ay ayaw nila na mag-stay doon. Okay? Dahil nga, ang uh, uh, insofar as the uh, promotion is concerned, uh, I mentioned that already, mas mabagal sa uh, BJMP at sa BFP because uh, those bureaus are smaller as compared to the Philippine National Police. So, uh, mga iba, ayaw nila. Okay? Another thing is that, sa uh, natawag natin, um, among the uh, three uh, bureaus, uh, we cannot avoid to uh, uh, to think that the PNP has the uh, greater uh, integrity and uh, credibility dan uh, the two other bureaus okay so, kaya ang problema so anong remedy ang remedy ang ginawa ng uh, PNP ang ginawa ng uh, RA 69 25 inoferan ngayon yung mga nasa jail division at nasa fire division na tawag natin magstay sa BJMP o kaya sa BFP at uh, magiging two ranks higher sila no two ranks higher kaya kapag uh, ikaw ay uh, dating uh, tawag natin ikaw ay uh, police uh, corporal, no? Kasi ang ranko noon ay patrolman, patrolman first class and then police corporal. So the police corporal ang equivalent noon ay PO3 sa bagong PNP at GO3 or FO3 sa jail or uh, sa fire. So pag ikaw ay police corporal sa INP noon at uh, gusto mong mag-stay sa jail or sa fire, magiging turang ranks So from PO3, okay, magiging SPO1, SPO2 ang rangko. No, dalawang rangko ang ibibigay. Okay, so uh, marami ang nag-stay doon, particularly yung mga retireable. no? Imagine retireable ka na, di ka na mapo-promote for purposes of uh, we call it uh, retirement benefits later on so uh, uh we have a colleague in the academy, um retire siya na brigadier general sa jail so paano nung uh, siya ay nasa nasa INP nasa jail division siya ang rank niya ay uh, police major or ang rank niya ay uh, yeah, police major ang rank niya so that is equivalent to chief inspector so uh, kapag Kapag pupunta siya sa PNP, one rank higher lang siya. Okay? One rank higher so magiging uh, lieutenant colonel or uh, superintendent. Pero pinili niya ang pumunta sa jail, mag-stay sa jail at naging two ranks higher siya. So from uh, police major naging uh, uh naging uh jail uh, senior superintendent siya, okay? So naabot ng yung kanyang tenure, nagretire, nag-retire siya as Brigadier General or uh, Jail Chief Superintendent. So, ganoon. Now, yung mga INP uh, at saka Philippine Constabulary, sila ngayon, or sa mga Philippine Constabulary at INP, ang offer sa kanila ay one rank higher. Kaya kapag police corporal ka, magiging uh, ikaw ay SP1 doon sa PNP noon. Ngayon, uh, yung mga tawag natin, yung mga nasa INP, Remember, class, no, na ang INP ay college degree holder yung mga nasa cities and provinces before. Okay? So, uh, ang ginawa ngayon dun sa mga INP members, Integrated National Police members, na mga degree holders, hindi one rank higher ang nangyari sa kanya. Ang nangyari sa kanila ay reclassification of ranks. Pag sinabing reclassification of ranks, kahit uh, police corporal sila, kung qualified sila sa police inspector, magiging police inspector sila. Or magiging uh, uh, SPO3 sila. Parang gano'n. So, yung kaibigan ko noon, siya ay uh, tawag natin na uh, uh, SPO3. Dapat lang siya, no? SPO3 lang dapat. Pero nagpareclassify classify siya ng rangko, naging tenyente siya. Or naging uh, police inspector. So, gano'n ang ginawa uh, nung mga INP. Sa mga PC, sa Philippine Constabulary, one rank higher. Unless the they were qualified, no, May reclassify Sa mga INP, dahil marami ng college graduates sa kanila, degree holder, uh, nag-apply sila ng reclassification ng rangko, kaya hindi sila one rank higher. Okay? So, from INP to BJMP uh, BGMP, to rank higher. From INP to BFP, to rank higher. From Philippine Constabulary to PNP, that is uh, one rank higher. Okay? And those who, are, uh, who were qualified Uh, for rank reclassification sa INP sa saka sa Philippine Constabulary they were uh, reclassified into a higher rank okay so sa Philippine Constabulary hindi lahat ay naging PNP mayroon silang option okay ang option nila is uh, mag-stay sila sa armed forces magjo-join sila sa Philippine Army kasi initial naman na uh, magkasama yung Philippine Constabulary sa ka Philippine Army as we discuss sa ating history okay so pero automatically Uh, those uh, belonging to the uh, PC Narcotics Command and the PC Criminal Investigation Service, okay? And uh, the technical services of the armed forces assigned with the PC, yung technical services na yan, yung mga natawag natin crime laboratory, okay? Yung mga sa communications, okay? And then the civilian operatives of the CIS, okay? So sila, automatic na member ng PNP, wala silang choice. All the others na member ng Philippine Constabulary, uh, some of them opted to join the Philippine Army. And some of them uh, joined the Philippine Constabulary kasi one rank higher, the Philippine uh, National Police kasi one rank higher sila. So, bakit mayroong nag sa Army? At hindi lahat ay nag sa, uh, hindi lahat ay pumunta sa PNP. Well, kasi nga, ang tingin nila dun sa mas military ay mas matikas kaysa dun sa sa police kasi nung panahon na yan hindi natin maiwasan that the police image then was not as good as today okay yun ang mga issues yan so what else ang mga automatic na naging part ng PNP as mandated by Republic Act 6975 the regular operatives of the abolished na Polcom inspection investigation and intelligence brands okay ito yung mga tinatawag natin kung uh, kumbaga ito yung mga nag uh, nag-inspect, nag-imbestiga ng mga tiwaling pulis. Okay, so automatically naging part sila ng uh, PNP and uh, marami sa kanila pumunta sa Internal Affairs Services. Okay, so a birds eye view, this is the composition of the Philippine National Police, the PNP. Ayan. So, the PNP is composed of a national office doon sa national headquarters or the GHQ na tinatawag, the general headquarters, kapag yan ay sa military, no? national headquarters. Ayan. So, doon sa chief PNP, you have the national offices in there, then down below sa regional offices, and then provincial, and then district offices, and then city or municipal stations. Okay? So, that is according to 6975. At the national level, the PNP maintains its offices in Metropolitan Manila, particularly sa Kamkrame, which houses the directorial staff, the service staff, and the special support units. On the other hand, at the provincial uh, provincial level, the PNP have provincial offices. it's headed by a provincial director. Okay, provincial director. In large provinces, police districts may be established by the commission to be headed by a district director. Say, for example, sa sa Metro Manila, di ba? Malaking uh, kung yan, malaking uh, o oh, ang Manila, malaking uh, distrito yan, or malaking probinsya yan. So, meron silang uh, Western Police District, Merong Eastern Police District, Northern Police District, saka Southern Police District. Yun ang example noon. Okay? Kasi masyadong malaki yung Metro or yung Manila mismo. Okay? So, hinati nila into four districts. Okay? At the regional level, the PNP have regional offices including that of the National Capital Region. So, anong ibig sabihin nun? isama mo ang National Capital Region as one of the regional offices. Pero malaki ang National Capital Region, malaki yung organization niya, kaya mas mataas yung rangko ng na mga namumuno diyan. Each of these regional offices is headed, headed by a regional director for peace and order or the regional director. And then at the city or municipal level, The PNP have city police offices or municipal police stations. It's headed by a city director or chief of police in cases of uh, police stations. So, uh, ito yung bird's eye view, no? Ng uh, PNP organizational uh, uh, structure natin. Okay? Mula sa chief PNP, down below sa mga presinto. So, uh, titignan natin, enlarge natin. Okay? So uh, the Chief PNP attached to the office of the Chief PNP is the Internal Affairs Service and then uh, the Center for Police Strategy Management and the Human Rights Affairs Office and the Peace Process and Development Center. So nakatatyan sa office ng Chief PNP. Ayan. Now, under the Chief PNP, meron siyang dalawang deputy. The Deputy Chief for uh, uh PNP. Okay, for administration, the PNP Deputy Chief for Administration and uh, the Deputy Chief PNP for Operations. So, ang Chief PNP has the rank of Director General in RA 6975, but in RA 11200, he has the rank of Police General or equivalent to four-star. On the other hand, the two deputies, the number 2 man is the Deputy for Administration and the number 3 is the Deputy for Operations. Ang mga yan, ang ranko nila ay uh, three-star generals, okay? That is uh, deputy director general. In the EFP, and now they are called the police lieutenant general or equivalent to three stars, okay? Yung uh, tawag natin itong mga uh, attached to the chief PNP, uh, usually ang ranko niyan ay mga one-star generals. Now you have the chief of the directorial staff. Okay, the chief of the direct staff. Okay, that is also a uh, three-star general. Under the directorial staff. Okay, so uh, you have the directorate for personnel and records management. Yeah, so karamihan yan natawag natin na sa two-star general sa mga yan. Okay, directorate for logistics. The Directorate for Controllership, the Directorate for Information and Communication te uh, uh, and te uh, Technological Management, the Directorate for Human Resource and Doctrines Development, the Directorate for Research and Development, the Directorate for Plans, the Directorate for Intelligence, the Directorate for Investigation and Detective Management, the Directorate for Operations, and the Directorate for Integrated Police Operations or the Depot. and the Directorate for uh, Police Communication. So ang mga yan, ang mga happy mga yan ay uh, two-star general. Yung kanilang deputy ay one-star general doon sa directorial staff. Kasi yung chief ng director directorial staff ay three-star general. okay parang uh, kung ano yan parang yung uh, directorial staff na ang kanilang rangko ng mga yan okay moving down na ang NCRPO dahil malaking region 'yan. Okay, two-star general yung uh tawag natin yung rangko ng HEPI diyan. Si Bold Sinas was a two-star general before he was appointed uh, last uh, week uh, as the Chief PNP. Yung kanya mga district uh, commanders, 'yan ay mga uh, one-star So, dito sa regional offices, sa mga regular uh, regional offices, the ranks are uh, one-star general. Sa mga provincial ay colonel, okay, or uh, tatlong araw. yan So, the deputy uh, regional uh, directors are uh, police uh, colonel, okay? So, uh, down below, okay, so uh, kapag mas maliit yung city ay uh, lieutenant colonel. Pag malaki yung municipal, lieutenant colonel yung COP. Pag maliit yung uh, maliit yung uh, municipality, ay major or captain. Okay? So, down below, you have the police stations and other uh, precincts. Yan. Okay? So, let's uh, move on further. The head of the PNP is known as the chief PNP. Hindi siya chief of police. Kasi when you say chief of police, you are referring sa tawag natin sa mga head na mga chief uh, na mga municipal at saka tawag natin mga cities. Okay, pag sinabi mong chief of staff, you are referring to the head of the armed forces of the Philippines. The Philippine president is the uh, we call it the commander in chief of the AFP and the PNP. Okay, so ang tawag sa regional direct sa commander ng region ay regional director. Okay, then you have the district directors, provincial directors. Okay, Okay, so these are some of the pnp key positions under your uh, under your uh, ra 6975 so the chief pnp okay has a rank of uh, we call it uh, four star general okay so tignan nyo dito sa, sa kaliwa ncr director i mentioned a while back with the rank of police major general the first in command The chief of PNP is police general. Okay? Mayroong mali doon. Nakalagay sa taas provincial director, ang rangko niya ay brigadier general. Hindi, ang regional director. Uh, regional director ang uh, ang brigadier general. Okay? And, or, uh, tawag natin dyan ay uh, uh, police chief superintendent dati. Okay? So pag district director ay police uh, lieutenant colonel, kung malaki yung uh, district yan ay colonel yung uh, district director. Sa sa Manila, uh, sa NCR mas malaki yung distrito nila kaya brigadier general doon. Okay? So uh, ang mga chief of police, depende sa laki niyan, may mga lieutenant colonel at uh, may mga uh, major at may mga tawag natin uh, may mga captain At uh, lieutenant, so depending on whether class A, B, C, D. So the second in command duty, the chief of the PNP for administration, that is three star general or police lieutenant general. The regional directors they have the rank of police uh, brigadier general, and the fourth in command of the directorial staff is the uh, has the rank of police lieutenant general. Okay, the third in command. The deputy chief of the PNP for operations has the rank of police lieutenant general also. Okay? So, uh, just to repeat yung na-discuss na natin kanina. Down below, the director of the directorial staff, the heads of the various staff. Okay? So, uh, he is a uh, we call it the uh, three uh, two-star, pero actually nagiging three-star ang mga yan, ha. Ah. The Inspector General, uh, you have the uh, the one-star, the heads of the administrative Well, dati mga yan ay uh, tawag natin na uh, Brigadier General pero ngayon ay two-star general yan, okay? In our uh, recent rankings kasi mga yan, ang mga ranko na yan ay uh, based sa RA 6975. So, what is the rank of the PNP Provincial Director? Again, mali yung nasa chart nyo kanina. Ang Provincial Director supposedly ay Police Colonel. Okay, so these are the modified pinprang classification. Director General naging Police General, okay? Deputy Director General naging Police Lieutenant General, Director naging Police Major General, Chief Superintendent naging Police Brigadier General, Senior Superintendent naging Police Colonel, Okay. Superintendent naging Police Lieutenant Colonel. So madaling memorization kasi yan yung old na rankings. Sa Chief Inspector ay Police Major, sa Senior Inspector ay Police Captain, sa Inspector ay Police Lieutenant. Ang medyo mahirap na lang ngayon ay itong sergeant kasi dumami ang sarhento. Dati ang sarhento ay apat lamang. SPO1, SPO2, at saka SPO3, saka SPO4. Ngayon nadagdagan ang sarhento. Yung police officer 3 ay naging sarhento na siya. Okay, so, siya yung police staff sergeant or PSSG. Then you have the police master sergeant, PMSG. Then you have the police senior master sergeant, the PSMS. And you have the police chief master sergeant. So, Lima ang uh, mayroong rangkong sergeant sa modified ranking dati apat lang. Then you 'yung the police corporal, the the, the former police officer two and the police officer one is now a patrolman or a patrol woman. Okay? In case lang na gusto nyo malaman ang sahod ng mga pulis para may incase naman kayo. Kapag kayo ay patrolman, patrolwoman ka. 29,668 eh, Subject pa yan Nang nag-increase yan naging increase yan Di ko alam kung uh, kailan yung uh, pinakalas na increase yan Aside from that Meron pang ibang mga allowances Aabot lahat yan na mga 37,000 Okay Kaya pag uh, yung uh, Yung tawag natin Pinag-aral nyo ng apat na taon Okay uh, Isang taon lang Ay mababawi nyo na lahat mga yan pag kayo ay uh, naging uh, pulis kaya pangputihin Eh, kapag 10 years ka ng patrolman, mas malaki pa yung sahod mo, dagdagan mo yan ng 5,800 or 5,900. Kasi meron ka ng tinatawag na longevity pay. Okay? That every 5 uh, years of service, there will be an additional 10% of the basic pay added to your monthly salary. We are going to discuss that later on. Ayan. Kaya ang mga sweldo na mga yan, dagdagan mo pa yan yung every 5 years mayroong 10%. Kaya si Police Executive Master Sergeant na 38,000 ang kanyang sahod. Mas malaki ang sahod niyan kaysa yung Police Lieutenant na bagong pasok na Police Lieutenant na graduate ng PNPA. Kasi wala pa siyang, uh, wala pa siyang uh, longevity pay. Kapag si Police Executive Master Sergeant, si PMS, kapag yan ay naka 30 years or naka ya yeah, naka 30 years na yan sa serbisyo, na no? retirable na yan. Okay? So imagine yun may dadagdag sa sweldo niya. Ah, bali 50%. So 38,000 plus 19,000 yung sahod niyan, maabot siya nang 57,000 yung sahod niya or 58. Ganun yan, ha? Ah? Eh, kaya may mga iba kapag yung tatay niyo ay police executive master sergeant bakit ayaw niyang magpa-promote ng police lieutenant? May dahilan. Kasi kapag ikaw ay police executive master sergeant, at least doon ka lang sa sa lugar mo umiikot, no? Kung marilib ka man sa malapit lang. Okay, hindi ka mapupunta sa malayo unless may kaso. Na? Naka-steady ka na sa istasyon hanggang mag-retire. Pero pag nag-police lieutenant ka kasi, since commission officer ka na, ay pwede ka nang marotate the whole region. Kaya may mga iba na retirable ayaw nang magpo ng uh, ng police lieutenant kasi konti lang naman yung diperensya ng sahod at the same time mas malaki pa yung sahod nila kaysa bagong tenyente na uh, galing sa PNPA. So most of them are opting to stay as police executive master sergeant para doon na lang sila umiikot sa kanilang lugar na na-assign hanggang mag-retire. Rather than kapag tenyente, obligado ka na iikot ng assignment ng buong region. Okay? So, uh, ganun yon. So, uh, with that, uh, those are the initial discussions sa ating uh, Philippine National Police. Further discussion shall be uh, taken later on in your uh, uh, later uh, uh, lessons. Okay? So, once again, thank you for uh, watching and viewing and listening. God bless you all.